afternoon. So ngayon, lalabas ako ng bahay para mag-shovel ng snow. Kasi sobrang kapal ng snow ngayon. Siguro, hindi ko alam kung anong inches to, pero makapal na siya. So kailangan ko mag-shovel. Kasi yung driveway namin, hindi na siya ma-parking ng sasakyan kasi ang kapal na nga ng snow. So, yes. Pagkatapos ko lang maligo, ayan. Medyo basa pa yung buhok ko at lalabas ako after this. The snow started 1 AM this morning, guys. And ngayon, still it keeps on coming down. Walang katapusan yung snow. So, lalabas ako at papakita ko sa inyo yung gaano kakapal yung snow. Yung puti at talaga yung yung labas ng bahay. Yung ground. So, ito yung suot ko ngayon. Ayan. Leggings ko, makapal yung leggings ko. So, kailangan ko lang dublihin. Then, of course, yung winter coat natin. Guys, tapos mag-snow hat tayo. Itong hat na to is bigay lang to ng sister ng kapatid ni asawa ko. Ayan. So, let's go! Let's go! Go with me! Go with me outside, guys. And, yes. Yan yung snow dito. Yan yung flowers ko. Dead ball na talaga yan. Dead ball na yan. And then, tingnan nyo guys, sobrang kapal ng snow. Before, as I remember, November, I think 3rd week or 2nd week, nag-snow siya last year, November, pero hindi siya ganong kakapal. And then, yung snow before parang mabilis lang matunaw. Ngayon talaga, sobrang kapal na. Ayan. Tingnan mo ang kapal na. So, kukuha lang ako ng pang-shovel. Kukuha tayo ng pang-shovel para matapos ito. Ayan. Ito ang gamitin ko pang-shovel ng snow. Ayan. Ay, hindi pala. Nagkamali pala ako. Hindi pala to. Diyos ko. Yung isa. Ay, Diyos me. Pang-break naman yan ng ng dry leaves. Ito pala yun. Ito pala yun. Ito yung pala. Pala ang tawag dito. Yan. So, mag-check muna ako ng mga love letters. Alam nyo na. Yung mga love letters natin dyan. Kapal. Mga coupons galing sa mga store. Yan. Yan mo ang kapal. Hi guys. Unahin ko na yung porch dito kasi ang kapal. Ayan. Kapal talaga.
Yes, dahil tapos na ako mag-shovel ng snow, ako'y maglalaro dito. Ay. Woo! Woo! Yes, ang kapal niya. Ito yung backyard namin. Ayan. Yan yung upuan at saka table. Hindi pa namin naligpit. Ay, hinihingal ako. And of course, ayan. Sobrang kapal. Ayan guys. Snow in Michigan. Napakapal na. Hindi lang siguro to 60 inches. Ayan. See? Hi! Okay. I'm gonna say bye-bye now kasi ayan, yung kamay ko medyo, you know, mula na siya. And, ayan. Wala akong gloves. So, yes, bye-bye muna and see you on my next vlog. Bye! Mwah!